Ligtas at maunlad, isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Kung masarap ang simula, sulit ang ending. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Cubwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay! Manangilaban, at kanupugan, tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito, RJ Jimenez. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning, good morning, good morning. Balang sinansakay. Mauran niya kabusan, sikatay namin. Kasumpalan yun ng alan sa programa Early in the Morning ng kapaborito Orly Navarro. Wadya matla sa programa may panuntal na saray patupatag na matuan likna ay balay. Petsan 9 la, bulan na Hulyo 2026. Agulan na Huwebes. Yada Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal Tansi Engineer Fragile Kayabyab. Dahil balot sa magtero yung amigo RJ Jimenez at your service always. Paalala pa imano da saray motorista laod saray kamotorsiklo. Manalwar panag maneho wala nata niya sa karsada ang basa. Pagbasa madulas, alam natin yan. Wala no impreno niya sarado, nakamotor ka, talagang manteleg-teleg ka. Kay aksidente kakiram yakwanda. Sakbay na saya kabiyangan na PHO tan na DOH sa sikatay namin. Kapiyan na iwasan susatay sakit ya dingge. Nakamamatay na sakit ya dingge. Ugalin tinaynay so panlinis sa ilagwerta tayo lalad sa ratay dalidalig yawatan. Yanayarin na kargaan na dano mayat antatila pero san siya niya ipapaimano tayo. San siya niya ikukungkung tayo. Ang pagpapalala ay gamot sa taong nakakalimot yan. Baga nyo mat, iratay kaabayo. Tangganon to'y panlinis mo, da lagwertam
May kaabay mo at dugyot, tagtuantay manlinis. Etay guyot, walay payaktutan. Kana siyempre, ray kabyangan na barangay officials. Gawayo so pangibalap na saya impormasyon. Kapano dyan at makaiwas. Tubalang sinansakay, laulad saray ugugaw, wayaging. Nugaw lay nan sakit, talaga na mo nagugoy ang gatel mo. Aburido ka nateng. Saya patuloy nagagawa ni trial dita na da saya Senado. Pandedengal da saya asun impeachment at atang tanagagik. Talagamat palabasan na saya tawagan tayong talisiw. Na saya depensa tan saya prosecutor. Saray wala da prosecution at atang tanagagik. Da saya patuloy pandedengal na saya impeachment case na Vice President Sara Duterte dita na da saya Senado. Mabatla matibay na maong presiding judge si Senator Chis Escudero. Pero siyempre, aramay papaway na ebidensya, walay gagawin mo at cross-examination, akaulay kila. Ayaman talos, tila tansing baton. Siyempre, watan la, so saya kaso, saya nagawan tayo manobserba. At say proceeding sa tateng tanagagik. Nani at gaman nanto so magmaliw desisyon na saray Senator Judge dasayan na impeachment trial at atang tanagagik. Siyempre no babandagantitan tan tatalusan tayo so saray bawat argumento saray ebidensya prepresentad tan antak wala so saya kanya-kanya tayon opinyon, kanya-kanya tayon desisyon. Tamang labatla taya at naititilibay tan siyempre jada pa na maglay na saya social media at nababantayan tayo raya. Yada panamaglay na sa social media tatang tanagagit. So subaybayan tayo natni. Antuman sumagmali desisyon dadtan na saray Senator Jad sa tatang tanagagik. At Jad pansusubaybay timot. At sikat tayo. Bawat Pilipino, subaybayan nyo, walay kanya-kanya na desisyon timot na niya, usartita na tatang tanagagik. Iran na desisyon, iran na konklusyon tayo. Numambilang unsabi, so sa may panaon. Ay sikat tayo at nawalan na pakapanyari, man ulay, mampili na man ulay. Eda saya sikat tayo, katutan. Morning, eda saray tagadtan, eda balay na linggayan. Itan eda itanay, eda public market. Saray tagadtan, eda barangay Malimpot. Eda samay palabas siya agaw na Martes at pituyawan tayo si Councilor Jonathan T. Ramos. Eta kamyamay so ang ipasabi na sa ramay liknaan da. Eda sa may issue asingbat. Nilira eda sa pangiiter na tulong ayuda eda sa ramay malimpot tunay agakawat na sa tay fuel subsidy 5,000 pesos.
Kapudaga na encode sungarandaran niya nasa MSWDO. Pero siyempre, ada pa na magloy nasa kurang gagawaan ng action man Mr. Gulay. Jonathan T. Ramos, kay batutan si Councilor Doroteo. Susuportaan mat namin na saray miyembro na sangguniang bayan di tanad linggiyan. At nagagawan damat na pulaing tapyano diyaduntan naindan mat. Nasay ayuda, tulong raratan ira na kabiyangan na miyembro na tuda di tanad malimpek. Alamot may ngitar na liknaan niya, hindi lang daw dyan, konsyal, may mga ibang barangay din, o baka yung mga hindi nabigyan. Kasi may proseso naman po yan, walay proseso tutan. O, tignan natin. At dakulmot, so ang ngitar na reaksyon niya, salamat daw, konsyal, sa pagdadagdag ng mga scholars dyan sa ating bayang Lingayen. Lalo na yung mga miyembro ng 4Ps yan. Aroman mat at dakalmat, so ang ipasabi na liknaan nilira sa tay agaway question hour tanad sangguniang panlalawigan. Impatawag tanan na 4th District Board Member Jerry Rosario nilira saya nayarin na proteksyon na saray obrero, saray trabador. Saratay gagaw nira na proyekto at luyag na Pangasinan. Wala lang ti may agawad tan ni aksidente. Ninara pigaran na bilay so tigway at tatay ni Palanday, lugar di na da Labrador at sa may bulan na Hunyo at di man na kabatan wala ra may dapat benefits na saray obrero, saray trabahante, trabador ay aga na iiter da saya sikara yan na raya at tutukan gawa na saya kurangkot dang so ang guniyang panlalawigan truan na ordinance o dino resolution kapiano na siguro yang gapoy na dihado at atang tanagagik tulad si katiran na Pangasinense kaya at isusulong ng 4th District Board Member Jerry Rosario. Yan daya at sa pangkalatan, lahat tayo dito sa lalawigan ng Pangasinan ay makikinabang sa ganitong mga ordinansa. Kaya pagpupursige naindan na proteksyon so amin ay trabador at atang tanagagik. Good morning, Insan Ray, tana si Philly Tigno, di tanad Caloocan Norte. Talaga na makmak sila so radyo minsan. Tana di tanad sa parte na Bugalyon. Good morning da sa Lumagi Sur. Talaga na sa radyo dadtan tanditan da mismo na poblasyon. Good morning. Araya dumarangal ti da syudad na Nagupan, da Malimgas Public Market. Eta talagang na dayong kupamat so saya ipupursige nawalan na saya Dilin Dialysis Center so saya syudad na Dagupan kaya at ipupursige ng Mayor Belen Fernandez saraya may makanakana ira na proyekto piano natulungan iraya walad laylayan iran na kabaluyan. Patilitan da balay na mapandan, walatan mat ya kanunutan. Dan Mayor Carl Christian Vega, idonate to niyo so parte na sa may dalin na pamilya ya pangilit naganlabat na sa tay dialysis center. Kami nun tayo da sarayan na panaon na tatang tanagagik. Dakdakal so mangkakaukulan na sa serbisyo na sa dialysis center. Tasikatira na Pilipino lante
karakal may diabetes. Merong diabetes sa tatang tanagagik. Yan nalala sa kidney. Ultimo remedyo ng gapoy panpa-kidney transplant at atan so dialysis center piyan nasuldungan ni subilay. Yan raya so makana-kana iran na proyekto ay napag amin komon niya LGU at nawalan na sa dialysis center. Morning da sa Eco family dita na da Kalasyaw, Diaz family ta na Biray family dita na Dinalawan. Taray tagad na da Ambatal, good morning. Kana siyempre dita na da Barangay San Miguel, Tana Bud. Da Kalasyaw, Pangasinan, walay sa kaya farm ditan. Karakal ya manukto niya so asamalan. Asamalan nang to may manukto kalamur ya panabong abay. Araya at inatay at walay suspect sa to nanggawa at satan. Kanyan tampulmat yan ang report sa kwerpo'y pulis. Nanggawa ira na investigasyon, impa-examine susami sa kaya natay manok. At positibo yaya at kapangan na samal at atang tanagagik. Takatakir kinit na samalanay. Lalatay na impormasyon na masulok ang kulang niya sa isinta. Ay manok, didakal. At saya singong papawaya suspect. Nung nga di impormasyon at saramot nilang lamang iramay caretaker yan ang resign. Aking kasi, so rasunda no si Karaman bilang ay socialist. Morning, saya dumarungal tita na da balay na manawag. Manaya, ramay taga Barangay Baritaw. Pasensya lang, maminsan na medyo ang kukulang sa oras. Kanyan na kayo nababati. Pero san siya na balbalag supis salamat mi at untalan nagwagaw ya panangantabayo at saray programa. Nasa istasyon tayo. Arada sa ramay walay maintenance. Wala ramay nakukulan yun na tambal at laki labat dya at istasyon tayo. DWGE dyan sa third floor. Abay labat dyan nasa opisina na SSS Dagupan. Sa iba pang balita, ngayong tagulan walang problema yung mga kabo at kobradores ng Grand 88 Gaming Corporation dahil lahat na sila ay nabigyan na ng kapote at payong. Yan. Dahil bilang business partner ng naturang korporasyon, iniisip din ng naturang korporasyon yung kalusugan ng kanilang mga business partner. Ito po yung mga kabo at kobradores na sila ho yung nagpapataya. Dahil ito'y legal na operasyon ng STL, siyempre kahit saan sila magpataya sa mga lugar na pupunta nila, po pwede po. Kaya lang kung minsan nandyan na yung ulan, siyempre medyo nadidisturbo din sila. Pero ito'y agad tinugunan ng pamunuan ng Grand 88 Gaming Corporation sa pamamahagi yan ng payong at kapote sa kanilang mga kabo at kobradores.
Sa ngayon talagang okay na daw yung operasyon ng STL. Wala na yung mga bukis-bukis na naging parang kakompetensya ng legal, ito hong illegal. Pero sa pagmomonitor ng PNP, kung mayroon mang sumusulpot, agad naman nila itong nahuhuli. Kaya ito'y babala na rin sa mga nagbabalak na magbukis. Siyempre, wala namang mga kabo at kobradores na magbubukis ng sariling taya dahil siyempre lahat naman ng kanilang pangangailangan ay binibigay ng naturang korporasyon. Kung sakali man na baka may matukso na magbukis ng sariling taya, delikado po yan dahil pag kayo'y nahuli, pasok kayo sa maaring kaso na illegal gambling dahil hindi nyo nga nire-remit sa legal na bulahan ng small town lottery. Pwede rin kayong makasuhan ng illegal gambling. Pero sa palagay ko naman hindi nila maatim na magbukis ng sarili nilang tayo dahil ramdam naman nila yung pagmamahal sa kanila ng Grand 88 Gaming Corporation. Swerte laging nakaabang, larong may puso, saya'y walang hangganan, kasama ang PCSO. Sa bawat hakbang, di umuung sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay, big time na pa-premyo hatid. Sa bawat buhay ang pangarap abutin, sa kada laro dito sa Grand 88, panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito, sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo, maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito, kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo, maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Ang kapulay malami oras at saya na programa tayo, programa na likna ay balay. Yan aspeto technical, engineer Nexon Dakal, tan engineer Fragile Kayabyab. Umpawila kad sa sublaya programa na PEM, paninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. PAM sa Binmalay. Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan, paborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan tang opinyon unong liknaan na saray umbali at saray issue. Yung